mga tol, what's up? Ito na naman tayo. Good morning. Ngayon umaga pupunta tayo sa IKEA. Magbe-breakfast. Tatry natin yung breakfast dun. Later on, mapa-change oil ako. Konting alaga sa sasakyan. Let's see. See you there. Like the bed, Jana? Put here, put here. Yeah. What are you doing? Yeah, in your room. It's a bear.
See you later. Rakutaisen. Guys, ayun, natapos na. Nakauwi na kami. Tsaka natapos na rin yung pag-change oil. Shoutout nga pala kay Tol Jawar dahil sa pagsama niya sa amin dun sa Petromin. Tsaka sa Petromin Boys. Napakagaling na servisyo nyo, number 1. Highly recommend. So yun muna ang aking video ngayon. See you on the next vlog. Peace.